Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na mahilig mag-I love you araw-araw. Pero ni mag-toothbrush kahit isang beses lang sa isang araw di magawa. Ano na be? Nagbabalik po ang inyong daw-dalerang atleta na masakit ng ngipin. Daw-dalerang atleta DJ Maratoni. At trip nga natin ngayong hapon. Trip mong umibig. Wow, ang sweet-sweet nyo no? Taray, lumalab life. Pero trip mo rin ba mag-toothbrush? Ha? Ano? Ayaw mo! Asin-asin lang! Alam no, share ko lang. Ang hirap rin talaga kapag masakit ang ngipin, no? Damay ang buong katawan. Actually ako, mga ilang araw na masakit ang ngipin ko, mga 3 araw nang masakit. Kasi nga naman, nagpapasta ako before. Di ayan, no, pasta. O syempre, dahil ang sarap kumain ng karne, kasi nga nagtatrack tayo ng calories, be. Natanggal yung pasta ko, be. Tapos, yung bulok kong ngipin, naka-expose. At dahil naka-expose siya, yung mga nerve ng ngipin ko, ang sakit-sakit. Uy, dental clinic, I need you right now. Kaya alam mo yun, may mga oras ba na minsan nare-realize mo, hindi ka makapasok sa opisina, hindi mo makapaggawang mag-drive ng malayo, kasi nga ang sakit-sakit ng ngipin mo. Diba? Minsan may mga ganong senaryo yung buong araw ka, okay ka naman, okay ka physically, pero dahil masakit yung isang pirasong ngipin, dahil nga tinatamad ka mag-toothbrush, yan, di sick leave ka ngayon. Diba? Minsan kasi mas maganda ring trip nating mag-toothbrush, no? Kahit pa minsan-minsan, nakakatam... Ako, to be honest, hindi ako tinatamad mag-toothbrush. Actually, kung makikita nyo yung ngipin ko sa personal, marami nagsasabi, ay, ang ganda ng ngipin ni Maratoni. Puting-puti. Pero, dahil mahilig nga tayo kumain ng karne, kasi nga source of protein yan, ayun, natanggal ang pasta. Pero ikaw, lalo na sa iyo ngayon, na alam mo naman sa sarili mo na oo nga no, may jowa ko na mahilig akong makipag-kissing-kissing, labing-labing. Pero hindi mo ba nakikita yung mga mukha niya sa tuwing nakikissing-kissing, labing-labing kayo? Nakakunot ang mga noo kasi nagtitiis lang yan ang bango ng hininga mo. Maratoni naman, Friday na Friday ng real talk. Ganun talaga, minsan kailangan din natin i-check ang ating mga hininga. Alam mo, lalo na ngayon, sa panahon ngayon, nasa digital era na tayo, kailangan, pag nagsasalita ka o kapag ka nakakakita ka ng tao, kailangan ngiti mo pa lang, bayad na. Diba? Minsan, paano tayo kikita niyan? Kung ngiti mo pa lang, medyo na-turn up na siya. O, paano ka magkaka-love life? Ilang years ka na walang love life? Baka nga sa ngipin lang yan. Anyway, mamaya ako'y magbabalik. Siyempre, gusto nating healthy. Hindi lang pwede ang relasyon, B. Kailangan healthy rin ang mga ngipin. Kung saan, kung medyo matanda ka na, talagang hindi nahalagaan ng ngipin. At alam naman natin kung gaano kamahal magpa-dentist ngayon. B, Diyos ko! Gusto mo yon yung sahod mo, mapupunta na lang sa dentist? Syempre, ayaw mo nun, B. Kaya dapat as early as now, check mo nga muna, check mo muna ang ngipin mo sa iyong mga salamin. O, diba? Kailangan na ng dental check-up. As early as now, alam mo dapat sa sarili mo kung kailan ka dapat mag-toothbrush. Kung kailan dapat alagaan ang mga ngipin. Kagaya ng pag-alaga mo dyan sa jowa. Jowa na ba or wala pang something? Anyway, ako po'y magbabalik. Ngayon muna, gargle ka muna with asin. Habang naghihintay, eto saktong-sakto, my favorite song. Ay, naku, ang ganda talaga ng mga kanta ng Love Radio Manila. Bass
music. Here's another song brought to you by Saja Boys, entitled Soda Pop.